welcome and welcome back to my channel. It's Riza back again with another vlog. And for today's video guys, ayan, as you can see from the title, we'll be doing a quick unboxing about this USB with noise cancellation headset that I got from from Lazada. And Lazada. So, ayan, kaka-deliver lang kasi ngayon lang. This is an Inplay headset, USB type with noise cancellation. Kasi kagaya sa sinabi ko sa previous vlog ko, yung client na pinagtatrabahuhan ko ngayon is nire-require sa akin is USB type with noise cancellation headset. Kasi yung mga pa-jack type na headset, hindi ni-read yun ng system na ginagamit namin. So anyways, ito siya, and i-unbox natin. Siya guys, may papel din. Save natin ito. Ayan. So, ito siya guys. Dinisinfect ko na. And, tingnan natin ito. Itong paper na to guys, ito yung easy return policy nila. So, may mga instructions dito, tsaka yung mga office hours kung kailan ko pwedeng i-return yung item in case man na defective siya. So, ito siya guys. Ito yung mismong packaging. Super impressive ng pagkaka-bubble wrap niya kasi ano siya, sobrang secured and hindi lang isang layer yung pagkaka-bubble wrap niya. So, ayan, open na natin. Ito yung pinaka-challenging part lagi pagka nag-unbox tayo. Yung bubble wrap, yung pagkakatik ng bubble wrap. Oh, actually, cling wrap yung layer niya, last layer niya, tapos bubble wrap. That's nice. So, ito na siya guys, na-unbox na natin siya. And ito yung Inplay Computer Gears HN620. Actually guys, ito yung napili ko out of all the noise cancelling headsets na nakita ko online. Kasi, bukod sa ibang mga noise cancelling headset, ito yung nakita ko na may pinakamagandang reviews, pinakamaraming reviews, at saka pinaka-effective yung noise cancellation feature niya. Yun kasi yung pinakakailangan ko, especially kapag madaling araw, may mga tuwitilaok na manok, may mga asong tumatahol, ganyan. Ayan guys, open natin. Ayan, may nakalagay dito, Clear HD Sound Noise Cancelling Headset. So, ayan. Actually guys, ang tagal kong pinag-iisipan yung pagbili ko dito. Like, as in, like the day before ako mag-place ng order sa Lazada. Nakikita ko sa Tarlac City, naghahanap ako ng, siguro may headset sila na mas mura bukod dito. Though, mura ko lang namang nakuha to, pero, syempre, mas gusto ko yung mas makatipid, lalo na sa panahon ngayon, pandemic. Naghanap ako, umikot-ikot ako sa Tarlac na naman, and then, wala talaga akong makita, kahit yung mismong connector lang from headset to laptop, wala talaga. So, nag-decide na lang akong bumili na lang online para hindi nasasayang yung mga araw na wala akong na-order or wala akong hinihintay na USB type headset. Guys, ito na nga yung ating USB noise cancellation headset. So, open na natin siya. Ayan. Okay, so pagka-open mo guys, ito yung makikita mo. So, meron siyang paresibo. Siguro, ito yung gagamitin natin kapag i-return natin in case yung product. Next dun guys is ito, ayan, may extra foam siya in case man na masira na yung foam na nasa earphones ngayon, meron ka pang extra magagamit. May 1 pair tayong extra foam. And then, meron ulit tayong, ayan, may manual tayo. And lastly is itong mismong noise cancellation headset. Actually guys, ang cute niya kasi yung ibang napapanood ko, talagang hindi na siya naka-ziplock kasi nakalagay na lang siya sa kahon. Pero ito, cute. May ziplock siya. So, ayun guys. Ito siya. Okay. So, ito yung mismong headphones niya. Oh, ang nipis. Ang cute naman. Okay. And talagang, ano siya, ayan o, bendable siya. Ayan. Ito yung mismong headphones, right, left. Okay. Tapos, ito yung, actually guys, mahaba siya. Hindi siya yung maliit lang. As in, talagang mahaba siya. May ganyan pa siya. So, hindi ko natatanggalin muna to. And, bukod pa dyan, is meron din siyang, ayan, meron siyang controllers. So, meron ditong mute. Tapos, pwede natin i-adjust yung volumes. So, ayun guys, ang cute niya kasi ito yung mismong headphones. And, ayan, may nakalagay siya dito talaga na para sa right to. Tapos, meron ding nakalagay dito na para sa left siya. Ayan. Tapos, meron siyang, ayan, meron siya yung pinaka-brand talaga ng product. Hindi maganda din to kasi yung mismong headbands niya, ayan.
adjustable siya. So, pwedeng ganito lang kaliit. Yan. Pwedeng ganyan lang. Pwede namang habaan mo ng konti. Ayan. So, depende yan sa'yo. Ako kasi, gusto ko kapag gumagamit ako ng headphones, yung komportable ako. So, ginagawa ko is, talagang hinahabaan ko as much as possible. Super ganda nito, especially dun sa mga nag-online class or nag-online meetings. Tapos, ganito yung headsets na gamit niyo. Hindi nyo na kailangang bumalik. For example, gusto ninyong mag-mute, uubo kayo, or inom kayo ng tubig, ganyan. Hindi nyo na kailangang bumalik dun sa MS Teams, sa Zoom, or sa Cisco na ginagamit ninyong application para lang i-mute yung sarili ninyo. Kasi kahit hindi kayo nakamute dun sa mismong application, pwede ninyong i-mute yung sarili ninyo dito. Hindi na kayo maririnig on the other side. So, ayun guys, super ganda nito. So, ang gagawin ko ngayon is ite-testing ko muna siya. Magta-try ako mag-record, tapos magpe-play ako siguro ng konting background music or background noise. Titingnan natin kung maririnig ko kapag pinlay ko na yung recording na gagawin ko. So, ayun guys, balikan ko kayo. So, ayun guys, at the moment, ito yung ginagamit ko ngayon, itong mic na to. Electric fan ako dito sa side na nakasinde. So, hindi ko alam kung narinig din yung background noise. Pero upon testing this USB headset naman na first try, nag-try ako mag-play ng music dito sa phone ko. And nandito yung laptop. Ito yung mic. Dito lang ako kalayo. Pag hindi ko i-cover yung mic, maririnig yung music na piniplay ko. Pero pag i-cover ko siyang ganyan, hindi siya maririnig. Parang nag-wheezing sound siya kapag nasa recording na. Pero hindi naman ako papayag na habang nagtitake ako ng calls with the clients, merong tao or merong someone na nagpe-play ng music na ganito lang kalapit sa akin na maririnig ng client ko yung background music. Siyempre gusto nating i-avoid yon. For me, guys, this headset is okay. The quality is okay. The packaging is okay. And as well as yung handling and delivering. Kasi, napapansin ko kayo sa Lazada, every time na may order ako, tapos nakarating na siya sa area ko, unlike before na ang tagal bago dumating or bago ma-deliver after makarating sa area ko, ngayon, mabilis lang siya. Like, for example, kagabi, minomonitor ko kasi guys, itong headset na to sa Lazada application ko. Kasi kailangan ko nga siya as soon as possible. So, ang ginawa ko is almost every day kung tina-track yung package ko sa Lazada app. And kagabi lang, nakarating siya sa ating sa sorting center din sa Tarlac. And ngayong umaga lang tumatawag na kanina yung magde-deliver. Hindi ko lang nasagot, pero after ilang minutes, nandiyan na pala siya sa gate. So, ganun lang kabilis. Like, wala mang isang araw or hindi man umaabot ng like 2 to 3 days bago ma-deliver kapag karating ng sorting centers dito sa Tarlac City yung item ko. Super okay nun, lalo na sa akin ngayon. Regarding naman na sa pag-ship out itong item na to, actually, super responsive ng seller dito sa purchase kong to and hindi ako nagsisi na doon ako bumili. So, ayun guys, for me, sa pag-ship out ng item, pag-prepare ng item para ma-ship out siya and all that, super mabilis siya para sa akin. Kasi guys, September 4 ko siyang pinlace. September 5, na-packed na siya. And then, September 6, na-pick up na siya ng courier. Tapos, anong date lang ngayon? Like, September 8 ngayon. And, like, 4 days lang yung shipping sa akin. Nakarating na siya. Para sa akin, guys, best buy na tong headset na to. Especially doon sa mga nag-aanap ng mga USB type na headset na may noise cancelling feature. And, may mga controllers. Super ganda nito kasi talagang super easy to use niya. And actually, bukod pa dun guys, mabilis pala siyang ni-read ng laptop kayo na like as in kasaksak ko, wala mang sigurong 5 seconds na read na agad niya, ganon. Ganon siya kabilis. Unlike dun sa mga ibang headsets na ginagamit ko, ang tagal bago ma-read ng laptop yung headset. So, ito, super okay siya. And for the price of only 499 pesos, super okay na to. Pero ako kasi, nakuha ko lang to for only 460 pesos kasi gumamit ako ng shipping voucher at saka mga shipping fee discounts ako. So, instead of me paying 499 pesos plus 61 pesos for the shipping fee, I only paid 460 pesos and 20 cents para sa item na to. So, super okay na siya, guys. Sa mga katulad ko naghahanap ng mga USB headsets with noise cancelling feature, I highly recommend this Inplay HN620 headset. Kasi nga, super effective ng noise cancellation feature niya. And also, pa-USB type siya and super budget friendly. Hindi mo na kailangang pumayos ng 1,000, 2,000 para sa mga noise cancelling headset na yan. Kasi, dito pa lang sa Inplay na to for only 499 pesos, meron ka ng noise cancelling headset na pa USB type. So, ayun guys, if in case man na interested kayong i-check
yung product, I will put the link down below ng shop na pinagbilhan ko para naman ma-visit niyo sila. And if in case na naghahanap din kayo ng headphones na kagaya nito, kapag-purchase kayo sa link below. Hi guys! Quick update lang about sa USB type headset na ginagamit ko. So far, so good. It's been like 2 to 3 weeks now since nung film ko yung video na yun. And super ayos niyang kausap. Super dali niyang gamitin. And I made sure na na-test ko muna talaga siya bago ko i-upload tong video na to. Para naman na alam kong tama and totoo talaga yung sinasabi ko dun sa film kong video. So ayun guys, very quick lang to. Gusto ko lang kong i-update na maganda talaga yung headset and super worth buying for. Hindi kayo magsisisi kapag binili ninyo yung product. So ayun guys, yun na muna for this video. I hope you enjoyed watching, and if you did, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell right next to the subscribe button para na-notify ka every time that I post new videos. So ayun lang guys, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!